Guys, papaalala ko lang, ilike po ang video na to nang sa ganun mag-recommend po sa iba't ibang bahagi ng YouTube at mapanood po ng ating mga kababayan. Dahil nga po may ginagawa yung mga dilawan na kababalaghan sa ating channel, so ang paraan para po mahinto ito at mapigilan sila ay sabay-sabay niyo pong ilike ang ating video ngayon. Okay ba? At syempre, kung hindi ko pa po nakakapag-subscribe, please pakisubscribe po yung ating channel at pakiclick din po ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga video na ina-upload natin dahil nga po, road to 1 million subscribers po tayo. I-all nyo po ha, i-all nyo yung bell notification. So ito na nga, ito hindi po ito marites, kundi totoo po talagang ganap. Ito yung balita ngayon tungkol kay Winnie Monsod. Ayan po, tungkol kay Winnie Monsod na tinanggal daw po sa Inquirer. So naintriga tayo mga sangkay, ano ba, bakit ba siya tinanggal? Bakit ba may bad news sa kanya? Na tila baga na pag-initan po siya. Ayon po dito sa balita mula sa Daily BNC News, Winnie Monsod tinanggal sa Inquirer dahil sa connection nito sa Rappler. So yun pala yun. May connection pala si Winnie Monsod sa Rappler. Ngayon mga sangkay, chinek ko talaga kung totoo itong ano, itong balita kasi hindi ako familiar sa Daily BNC News. Hindi ko naman alam kung ano to. So, ang ginawa ko, ni-research ko dito. Ayan. Kung mayroon ba na mismo mga dilawan ang nagpo-post at nakita ko nga po ito, ayan o. Oh. OMG, after 20 years. Inquirer has, ayan na, tinanggal po si Winnie. Dahil daw po sa conflict of interest for joining Rappler's board in 2018 pa, mga sangkay. Okay, so sa Rappler na po siya ngayon magpo-focus kung ganon. Kasi wala na po siya sa ano eh, Inquirer. Ngayon, chinek ko pa, baka naman chismis lang to na walang ano. Ayan pa, may post. Former socio-economic planning secretary Winnie Monsod has been asked as a columnist of the Philippine Daily Inquirer because she's serving as a board member of Rappler. So marami pong post tungkol sa kanya dito. Ayan, no? Sinisanti daw po ng Inquirer. So dito ko na naano na, ah, okay, totoo nga talaga. Wala na nga talaga. Oh, Winnie Monsod tinanggal sa Inquirer dahil may koneksyon sa Rappler. Nako po. So, ibig sabihin totoo po yung balitang ito. Ituloy-tuloy natin ang pagbabasa tungkol doon. Ayan. Next tayo. Ikinabigla ng mga netizens ang pag-anunsyo. Ang pag-anunsyo ng ekonomista na si Winnie Monsod na ang kanyang column ngayong Hunyo 17 ay ang panghuli niyang ilalathala sa Philippine Daily Inquirer. Sa kanyang column, sinabi ni Monsod na pinadalhan siya ng sulat sa associate publisher ng Inquirer na si Juliet Labog Haviliana kung saan ay inaalis na siya sa nasabing pahayagan dahil daw po sa koneksyon nito sa Rappler. Uy. Nako po, eh pag Rappler talaga sirang-sira na eh. Wala na, wasak na yung Rappler talaga. Wala nang ano, wala na pong nabatawag dito, wala na pong magandang reputation. Tinawag na direct competitor ng Inquirer ang Rappler na nasabing email. Kaya naman conflict of interest kung maituturing ang dahilan kung bakit inalis si Monsod sa pahayagan. Si Monsod ay nagsisilbing board member ngayon ng Rappler at hindi niya naman ito ikinakahiya. Ayon sa kanya ay maituturing na karangalan ang pagsisilbi niya sa Rappler dahil ito daw ang laging binabatikos ng kasalukuyang administrasyon. Okay.
So, ayun na. Legit nga, guys. Tinanggal na nga po talaga si Munsod doon pa sa Inquirer dahil po sa connection niya. Board member pa po pala talaga siya ng ano, Crapler, no? Pambihira. Eh, alam naman po natin, ang Rappler, wala na po talagang ano yan. Walang lisensya. Nagkakaso-kaso na dahil nga po sa kanilang mga bias at fake news na pagbabalita. So, wala. Kahit naman siguro sino, eh, mapapaisip na kung tama pa ba na kasama siya sa Inquirer. Tapos kabahagi po siya sa Rappler na talagang wala sa katinuan. Lana talaga. Sirang-sira na ang Rappler. Hindi rin nagustuhan ni Munsod ang paraan ng pag-alis sa Inquirer, lalo na at nagtrabaho siya sa pahayagan ng mahigit 2 dekada. Yun pala eh. Kung hindi nagustuhan, eh bakit pa siya naging kabahagi ng Crapler na alam naman po natin ng ang Rappler po talagang sirang-sira na po. Diba? Ang lumabas nga po sa ano, diba? Ang lumabas na balita, inasa pinakahuli po siya sa pinagkakatiwala ang mga ano, mga tagapagbalita sa Pilipinas, ang Rappler. Pambihira naman. So, wala, 20 years na po siyang ano, ang ipinagingit-ngit kasi daw dito ni Winnie Munsod ay dahil 20 years po siyang nagtrabaho doon. Ayan, no, sabi po niya, why sudden bold face by PDI? And why after more than 20 years of working together, does PDI not think that I rate a face-to-face discussion or Zoom chat or a telephone chat instead of an impersonal email? Sabi pa po niya. Ilang fans naman ni Munsod ang hindi natawa sa nasabing desisyon. May fans pala yon. Hindi ko alam eh. Totoo ba? May fans si ano, Winnie Munsod? Mayroon di ako aware, guys. Eh, ano nyo nga ako? Inform nyo ako kung talagang may fans po pala talaga si Munsod, no? Galing nga. I think she can put out columns on her own. Her credibility and wit will continue to enjoy viral interest. This was anticipated even before the election results were officially out. Okay. So ito po yung ano niya. Ito po yung isinulat niya, mga sangkay na inilabas tungkol po sa ano, tungkol din po sa pag-exit na po niya sa Philippine doon po sa Inquirer. Last Saturday, I received an email from Juliet Javeliana, Philippine Daily Inquirer, or PDI, Associate Publisher, informing me that my column, Get Real, would be discontinued, citing that I am a board member of Rappler. You see, mga sangkay, legit nga talaga. Tinanggal po siya dahil po sa kanyang pagiging kabahagi sa Crapler. Alam naman po natin talaga itong Crapler eh. Sirang-sira na po talaga yan sa ating ano, sa mata ng lipunan, sa mata ng gobyerno, sa mata rin po ng maraming media. Ewan nga ba sa TV5 nga, ang TV5 todo pagtatanggol sa Crapler. Diba? Nakaraan, naging headline nila tayo dahil binanatan natin yung Crapler. So, kita nyo, Inquirer na po yan pero nilalayuan na po. Yung ano, itong nilalayo nila ang kanilang sarili sa Rappler. Siguro, alam naman po natin ang Rappler eh, talagang ang dami pong kinakaharap ngayon dahil po sa kanilang wala sa kaayusan na pagbabalita. Ayun ano, I am a board member of Rappler. Siya na po mismong umamin. Another news organization and therefore a direct competitor of the Inquirer, and that I have encouraged my readers to read
Rappler ay code. Okay. So kailangan na lumipat ng mga ilan sa mga taga-suporta ni ano. Kaya nyo bang magbasa sa Rappler ng mga taga-suporta ni Winnie Monsud? Ako po. Enjoy. So ayan mga sangkay. Officially, ayun nga ang nangyari kay Winnie Monsud. At ang pagkakaalam ko, isa po ito sa mga anti-Marcos. Na super duper anti-Marcos itong si Winnie Monsud, mga sangkay. So, good luck sa Rappler. Ngayon, malino na ang lahat kung bakit po siya tinanggal. Dahil po sa connection niya sa Rappler. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, this is me, Sangkay Janjan. Please like, comment, share, and subscribe. At palagi niyo pong tatandaan that Jesus loves you. God bless.